Magandang araw! Isa sa mga sikat na panghimagas ng mga Pinoy ay ang Leche Flan. Kaya lang hindi naman tayo laging gumagawa nito dahil medyo magastos din. Kaya't dun sa mga gustong gumawa at gustong makatipid, pwede nyo pong subukan itong recipe na ipapakita ko sa inyo. Ang ating Leche Flan worth 20 pesos. 4 na sangkap lang ang mga gagamitin natin sa paggagawa ng Leche Flan. Gagamit tayo dito ng 4 tablespoon sugar, 1 sachet powdered milk, any brand, or 3 1/2 tablespoon. Ang ating kalamansi na pantanggal ng lansa, 1 pirasong itlog, and 1/4 cup water. Ayan guys, maglagay na tayo sa lyanera ng 1 tablespoon sugar at ikakaramelize na natin ito. Yung iba guys, naglalagay pa sila ng kaunting tubig sa pagkakaramelize. Pero ako, hindi na ako naglagay. So ayan, hayaan lang natin siya na matunaw. Ayan, nagsisimula ng matunaw ang ating sugar. Dapat yung apoy natin nasa mahinang-mahina lang siya para hindi kaagad masunog ang asukal. Ayan, ganyan lang guys hanggang sa matunaw siya. Kailangan malagyan din yung mga gilid-gilid niya, kaya ako ginagalaw-galaw ng ganito. Ayan, so tapos na tayong mag-caramelize. So ngayon guys, magpapainit na muna tayo ng tubig na gagamitin natin para sa pag-i-steam natin mamaya habang nagmimix tayo ng mga sangkap ng Leche Flan. Ayan, panoorin nyo guys at balik ako mamaya. Flan.
Napalamig ko na po ito ng 1 oras, kaya't pwede na po natin tanggalin sa lyanera.